Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. So hello guys, so welcome back sa ating channel. So, for today's video guys, magtatambang tayo ng mga wild dove. Yun, naririnig nyo naman yung patunog natin. So may mga kasama ako guys, doon sila sa baba, dito tayo sa bundok. Ito yung mga babantayan natin, mga milina. Yan, yung mga puno ng milina na yan. Yan, paikot. Tapos meron pa doon. Yan. So dito tayo sa bundok. Ayan yung palayan. Ayan, may dumapo guys. So stay tuned lang. Titirail lang natin. Update ko na lang kayo guys. Ala. $2,000 years later. Yun, pinulot ko na yung iba guys. Magbabalahibo na ako para hindi tayo mahirapan mamaya pag nakauwi. Yun, sige, stay tuned guys. Update ko kayo.
2,000 years later. Wala yung gagamitin natin guys. Yan. Phoenix. Yung Phoenix natin na airgun. PCP. Na nilagyan natin ng sulos.
Ito yung ginagamit nating scope guys kasi may ano to, may video. Hindi mo na kailangan maglagay ng side cam. Kasi may built-in video na yan. Scope tsaka pang video na rin. Kaya yan yung madalas na ginagamit ko. Night vision, day and night scope natin. Yan, si Phoenix. Yan, sige guys, stay tuned lang. Abang-abang pa tayo.